Maulan na adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Sa ginanap na 2025 National Basketball Association o NBA Draft, naging number 3 pick overall si Valdez Edgecombe Jr. o mas kilalang VJ. Kinuha siya ng team na Philadelphia 76ers. Isang shooting guard si VJ na may height na 6'5" at nagtimbang ng 195 pounds. Itlog pa lang. Hindi niya kasi napigilan mapaluha matapos tawagin ng kanyang pangalan sa draft night. Nung tinanong anong dahilan at bakit siya naiyak, napag-alamang nagmula pala sa Bimini, isang maliit na isla sa The Bahamas, si VJ. Lumaki siya sa pamilyang salat sa mga pangunahing pangangailangan at lagi silang kapos sa pagkain. 4 silang magkakapatid at binuhay lamang sila ng isang single mom. Aniya, sa loob ng 7 taon, wala silang kuryente. Ngunit nag-survive naman sila gamit lang ang isang generator. Ito ang dahilan kaya't pinagbuti niyang paglalaro ng basketball. Noong 9th grade ay nag-migrate sila sa Amerika at dito na niya pinalingan at naglaro siya sa Baylor Bears University. At dahil sa number 3 pick siya, posibleng tumanggap si VJ ng maximum contract na aabot ng $50 million o katumbas ng 2.9 billion peso. Wow! At meron siyang paraan para mag-give back sa community. Ayon sa kanya, magbibigay siya ng pinansyal na tulong sa kanyang paaralan sa Bahamas para sa mga scholarship ng estudyante. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hi, BJ, Bishi. Morning call. Morning, Tis. Kabisyo, feel good morning! Adlang Webes, July 10, 2025. Sa oras na 7:33, kasama niya na ang certified pray boy, Uncle Dagol! Mga angkol. Kauban po ng dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, your Tita Max, Tanya Chinita. Siya si Tita Max. With the pambansang senior, Mang Kanor! Lamig kasi ng panahon eh. Good morning sa mga scholar ko dyan. Marami din akong Oo pina-schoolar. nga eh. Ilan ba't in total yun? Mang Kanor, tigilan mo na yun talaga. Nilalamig kasi ako. Nilalamig. Kasi maulan. Ba't ka kasi maedad di nagja-jacket? Kami nga nagja-jacket. Wala. Ano gusto ko ng human blanket? So, mabalik, ilan scholar mo? Scholar, hindi ko Bakit na mo sila mabilang. pinag-aaral? Kasi kawawa sila at ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Ayan. Wala ka namang intention na iba para... Meron. Ano? Ang intention ko ay maging umasinso sila sa buhay. Yeah. Nakakatuwa naman. May galing naman. advokasya kasi na ganyan. Diba? Parang pwede na talaga to si Mang Kanor. Huwag mo jojowain na pag tumanda sila. Ha? Mangmangan. Ang katuwa naman yan, Col. Oo, imaginein mo, napanood ko tong draft night nito. Kaya naging highlight tong number 3 pick. Di ba, usually highlight number 1 pick si Cooper Flag. Okay, basic naman eh. Ikaw yung number 1 eh. Highlight ka talaga. Pero, itong number 3 pick na to, naging highlight siya kasi nga, doon, mula sa talagang laylayan ng lipunan, hirap na hirap sa buhay,
pinalaki ng isang single mom. 4 sila. Mabuhay mga single mom! Mabuhay! Masarap ang mga single mom! Malasarap! Kalami ang mga single mom! Ano? Kalami. Kalami, lami. Sorry, Lami. sorry, bakit? Sabihin mo, lami. Lami mga single mom! Lami, kayo. Asan na yung lami dito na ito? Diba? So, yung naging tulay para umasenso sa buhay yung pagiging basketball player niya. Sana tuloy-tuloy yung pagtulong niya, ha? Sana hindi yan maging babaero. Tulad ng mga ibang basketball player. Basic yan. Basta may hawak na bola. Basta may hawak bola, babaero agad. Oo, kasi sila chick magnet sila eh. Yung, Kasi syempre sobrang gwapo pag may 3 points! yung basketball Yung player. single mom. Yung Uy, nakashoot! Yung basketball player? Yung single mom. Ang sarap Ng single mom. ng basketball player! Hindi pala. Si Uncle ano yan eh. Basketball player? Tirador ng single. Ako yun. Salamat, Pangkano. Ano? May naging jowa ka na? Na single mom? Na basketball player? Babae basketball Bakit player? may Hindi. gilas naman eh? Hindi Ha? Ay, ano pa? Gusto ko volleyball player. Na single mom. Basic. Ayan. So si Jupiter, tawa ng tawa. Sis! Alam mo, napakasipag talaga niya mag-alaga ng mga bata. Yung single mom? Yung basketball player. Ang dami niyang anak sa labas. Basic. Basic. Yung basketball player. Yung single mom. Ayan, mahirap kasi Good kalimutan. morning! Mahirap kalimutan. Yung basketball player. Yung single mom. Siyempre, nag-aala Viva Max yan eh. Ayan, yung single mom. Yung basketball. Ito na si Iskusta. Iskasas, yes. Tirador din yan. Si Iskusta? Basic.